Good morning, guys. It's Tuesday morning. Kagigising ko lang. Ay, nako guys. Ang daming nangyari. Dito ako sa bahay ng nanay ko. Kasi kahapon, sa pastuhan, may issue kami. So, hindi ko na sasabihin kung ano yon. So, nag-decide akong umalis na doon. Actually, ayaw nila akong paalisin. Kaso mga lang talagang pinipilit kong umalis na doon kasi andun na rin yung takot. So, bumiyahe ako kagabi. Wala yung medyas ko. Nasa yung medyas ko. Bumiyahe ako kagabi pauwi dito sa Zagreb, guys. So, ngayon, nandito ako sa bahay ng nanay ko. So, dito ako natulog. Actually, mag-hotel sana ako kagabi. Kaso, sabi niya nanay ko, hindi umuwi dito. So, ayan guys. Dito ako ngayon. Higpit na tayo ng hinikaan. Sensya na. Ang tulog pa si Inday. Ayan. Sensya na po, nakapantulog pa. Nasa Europe po ako, kaya okay lang dito. Walang problema. So, mamaya, guys, hintayin ko lang yung mga ng kaibigan ko. Tawag, may meet up ako na kasamahan ko na nandun sila sa malayo. Pero may issue din siya. Tinanggay ko sa company. So, meet up ko siya mamaya para tanungin kung ano nangyari sa kanya. At the same time, yun, tulungan ko rin siyang maghanap ng work. Bahala na.